Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Shout out sa mga kabisyo nating nababalot ng kalungkutan ngayong tanghaliang ito. Ang hirap Merong mga iba't ibang mga kadahilanan ng mga pagkabalot ng kalungkutan. As a psychologist for today, charot. Iba-iba, no? Grabe na babalot kasi. Hindi, kanina kasi si Robin Shena, sinurprise namin siya with a cake and balloons and the kemerut. Kasi birthday niya today, yes. Diba? So happy birthday, Robin Shena, yung kasamahan namin TikTok superstar ng Love Radio, Yarn. Yes, happy birthday, Robin. So siya nagte-thank you, syempre, dahil dun sa pa-surprise, sabi niya na parang nag-start kasi yung kanyang araw na hindi masyadong maganda or something. English kasi, so hindi ko masyadong naintindihan eh. Medyo Gen Z yung mga terms niya. Hindi ko na-gets, basta sa madaling salita. Ang pagkakakuha ko doon, medyo nabalot ng kalungkutan, diba? Pero kasi may ganun, partner, na minsan, may mga okasyon na supposedly happy naman talaga, pero nakakabalot siya ng kalungkutan. For example, Christmas. Diba? Ang Pasko, sa totoo lang it's a happy season. Sobrang happy niyan. Ang kulay, ang liwanag, ang kinang-kinang, may 13th month pay, may extra nga, may rumaraket yung mga tao, di ba? May regalo pahiya sa loob ng bahay. Sa true, di ba? Makakatanggap ng regalo, magbibigay ng regalo, pwedeng manalo ng raffle, di ba? Pero on the other hand, meron siyang pagkabalot ng kalungkutan. May ganun siya na parang madamdamin siya, parang ganun. May mga ganun, pero supposedly masaya siya. Di ba? So, wala lang nga, sabi nga ni Robin kanina, dapat maging intentional ka. Ibig sabihin talagang intention mong hanapin ang blessings. Intention mong i-appreciate na may mga masasayang bagay. Kunyari, birthday. Dapat intention mo na, blessed ako kasi nadagdagan ako ng isang taon. Di ba? Oo nga, nakakalungkot, nakakabalot ng kalungkutan yung feeling na nadagdagan ka ng edad. Di ba? Pero kung tutuusin, kung titingnan mo, di ba, tinagdagan ka ng edad, hindi ba't blessing yun? Yes, privilege yun na binigyan ka naman ng panibagong araw para mag-celebrate ng birthday mo. Tinanong ko nga siya kanina Sabi ko, kumusta nagpakain na ba ang boyfriend mo? Yan. Sabi ni Robin, hindi pa nga kinakain eh. Ay, anong oras kaya? Ang kainan na yan. Diba? O so yung mga ganon, diba na may boyfriend ako na yes, na handang kainin. Ay, magpakain. Handang kumain, diba? Na mga handa, diba yung mga ganon. Pero may tinatawag tayong sinasabi daw na parang birthday jitters na tinatawag. Na kapag papalipit yung birthday mo, parang nalulungkot ka. May mga ganon. Balik tayo kasi kundi lahat may birthday jitters na tinatawag. Christmas. Meron siyang parang yung mga beggars o kaya yung mga pulube, parang extrang sila, pagka Pasko, parang extrang emosyonal yung pagkawala nila ng tahanan, pagkawala nila ng makakain. Samantalang whole year round naman actually partner, nakikita natin sila sa ilalim ng tulay. Alam mo yun, parang hindi naman bago sa paningin natin kasi lagi namang ganun. Pero kapag Pasko, kahit masaya siya, merong pagbalot, may kurot ng kalungkutan, may ganun. Totoo yun, may mga pagkakataon na mahirap ipaliwanag yung kalungkutan na nararamdaman natin. Kahit alam naman natin na maraming dahilan para maging masaya tayo. Pero tama yung sinabi ni Robin it should be intentional. Meaning, sa'yo talaga magagaling yun. You have that intention to find that happiness. Correct. Kung nakikita mo yung kalungkutan, that's also intentional eh. Although yun nga, sabi natin kanina, may mga pagkakataon na hindi mo maipaliwanag bakit. Pero if you have that intention na maghanap din ng happy triggers, nasa sayo yan eh. Pwede. Diba? Kaya nga sinasabi natin, happiness is a choice. Correct. That's intentional. Choice mo na maging masaya. Diba? Kung malulungkot ka at hindi mo mahanap yung kadahilanan, may choice ka rin na piliin yung kasiyahan. Diba parang, bakit kapag tayo ay nalulungkot, minsan, ina-allow din natin eh. Oo, diba? Totoo naman, allow natin. Pero para pagka, halimbawa, maging intentional
lang tayo na, hindi, kailangan itong pagkabalot ng kalungkutan, mga 3 minutes lang to, di ba? Oo, saglit diba, lang to. Kung meron kang ganung powers, di ba? 3 minutes lang to. After 3 minutes, masaya na ako. Totoo. So, anong gagawin mo? Di ba? Hindi ba't kapag meron ka nalulungkot na kaibigan o kaya nalulungkot na kunyari, teammate, di ba? Office mate, di ba? Anong una mong ginagawa? Halika nga! Punta tayo ng bilang kita ng kape. Halikan ka. Hindi, pwede din. Halika na. Nakaka-happy din naman kasi yung halikan. Yung biglang may mag-iya sa'yo makipaghalikan, no? Ikaw naman malungkot, marupok ka lang, actually, diba? mahina pandinig mo, malungkot ka nga eh. Diba? Parang ang lahat ay parang kulob. Kaya hindi mo masyadong narinig, diba? Nababalot ka nga ng kalungkutan, diba? Correct, oo. So, kulob ang pandinig. Yan, kulob ang pandinig. Kaya ang pagkakarinig mo, halika na. Ganyan. Hindi, pero diba, kapag mayroon tayong gustong pasayahin na kaibigan, barkada, nabalitaan ko si Josie. Ang luma ng pangalan. Okay. Mga pelikula ng dekada 80. Si Josie, di ba? Yan. Parang si Josie kaibigang matalik ni Tessie, no? Sila yan, magkakatangalan. Magpinsan ni Rosie. Ayan, di ba? Tsaka ni Angie, di ba? Yan. Tsaka ni Agnes, tsaka ni Maribeth. Sila yan. Mga lumang pangalan. So anyways, kapag nalaman mo na yung kaibigan mo si Josie, broken hearted, hindi ba't anong gagawin ng mga barkada? Huy, meet naman natin si Josie. Oo. Tapos anong gagawin nyo? Hindi kayo nagmi-meet lang eh. Nagmi-meet kayo para kumain, pakainin siya ng masarap, di ba? So yun yung sinasabi natin na pwede mong intentionally, yes, nalulungkot ka, broken hearted ka, pero pwede rin naman na hanapin mo yung pwedeng kahit papaano medyo tanggalin yung mga ilang pagbalot ng kalungkutan. Hindi natin sinasabing huwag kang maging malungkot Hindi kasi parte talaga ng buhay yung nagiging tao lang tayo. Correct. At kaya nga nakasama siya sa pelikulang Inside Out yes, diba? May kasi, sadness doon, hindi pwedeng mawala. At napakahalaga ni sadness Kung hihimay-himayin po ninyo yung pelikulang Inside Out, movie critics na po kami ngayon. Bilang kanina psychology, ganito po kami kabilis mag-transform ng character. Ganon. From psychologist to movie critic real quick. Ganon. Diba, kapag hinimay mo yung dalawang Inside Out 1 and 2, parehas na napakalaki ng role ni sadness. Yes. Na kung tutuusin, diba, parang si Joy, bida-bida talaga siya eh. Talagang, Jollibee si Joy, diba? Bida ang saya, ganun. Pero then again, nakukumpleto ang lahat ng learnings. Nagiging mas madamdamin ang lahat ng bagay nang dahil kay sadness. So, mahalaga yan. I mean, pinagdadaanan talaga natin. And sa totoo lang, in order for us to realize kung yung value ng happiness, dapat nasad muna tayo. Totoo diba? yun. Na parang, ay ganito pala yung feeling ng sadness, ang sakit pala, ang saklap, nakakakulob ng pag-iisip, puso at damdamin, ganun. Kaya pag na-happy ka, mas na-appreciate mo siya ganon. Agree, may extra appreciation. Meron. So sinasabi natin na ganon, hindi natin makokontrol yung sadness, pero kahit papaano, may choice ka, may intention ka to be happy. Oo, nagawa ng paraan, hindi man agarang solusyon yan, pwede nga band-aid solution. Ano ibig sabihin ng band-aid solution? Temporary. Pwede kung milk tea ang temporary mong happiness. Pwede mag-milk tea ka. Bakit hindi? Diba? Kung isang scoop ng ice cream, hindi, diba tingnan mo partner, sa mga pelikula, kapag kami broken hearted, anong ginagawa? Kumakain ng ice cream. Diba? Kasi sabi daw nila nakakapagpasaya. Diba? Yun yung mga sinasabi nating paraan para maging intentional ang happiness. Pero come to think of it, naisip ko lang partner, kaya ka siguro nababalot ng kalungkutan ngayon. Siguro naisip mo lumpia ka. Ay, pwede rin. Kung hindi ka, you have a choice. Lagi may choice. Toge ka ba? Sariwa ka ba? Oo. Fried o Shanghai? I wonder, partner, speaking of mga pagkain, as a caterer naman, from psychologist to movie critic, ngayon caterer. Ayan, anong insight ng isang caterer? Ayan, 'di ba? Bakit lagi may lumpia, 'di ba, sa handaan? Naisip mo bigla ka lumpia today kaya ka nalungkot. Nabalo tuloy ako ng kalungkutan kasi naisip ko lumpia ako. Hindi part of valid yan Bakit? Sige, bilang ano ka ngayon ulit? Bilang caterer pa rin? Hindi na caterer. Ano bang yung parang bilang data analyst. As a data analyst, naniniwala ako partner
partner, na minsan may mga bagay na nalulungkot tayo kapag nakikita natin. For example, lumpia. Bakit pag nakikita natin yung lumpia, ba't parang nalulungkot tayo? Bakit? Kasi naalala mo yung asawa mo. Yes, di ba? na dati pinagluluto ka, ngayon, hindi na. Oo. Di ba? Wala na. May ganung kwento, no? Oo, may iba ng lumpiang tinitira. Kinakain. Nasa piling na kasi ng iba. Bakit ganun tayo, no? Tirahin mo na yan. Pero ang intention talaga naman natin na sabihin is kainin mo na yan. Oo, di ba? Ano sinabi mo kanong tirahin mo na yan. Di ba nakakatawa siyang pakinggan? Pero totoo, bakit ano ba yan? Lumpia lang naman yan para malungkot ka naman dun, mabalot ka naman sa kalungkutan, di ba? Kasi naalala mo na favorite na ipagprito ka niya ng asawa mo. Totoo. Kaya lang yung asawa mo wala na sumakabilang bahay na. Maaring may ganun kadahilanan, may mga ganung kadahilanan. Halimbawa, sa isang lugar sa bahay ninyo, dati alam mong masaya yung lugar na yun. Kasi for example, yung area na yun or yung section na yun, nandun yung mga pets mo, doon na mamahay yung mga pets. Kaya lang, hindi naman talaga sila panghabang buhay. So darating yung time na aalis at aalis sila. So every time na makikita mo yung area ng bahay na yun, na wala na yung mga pets mo, kahit alam mong masaya ka namang bumangon, pero nung moment na nakita mo yung area ng bahay na yun, nalungkot ka bigla, naiyak ka pa, tumigil muna yung mundo mo. Correct. Meron ganon. Oo. So, iba-iba talaga ng dahilan kung bakit tayo nababalot ng kalungkutan. Diba? Pero yun nga, pwede natin itong namnamin kasi ito po yung nakakatulong naman talaga. Kailangan nyo namnamin po ang lahat ng klase ng emosyon. Yes. Diba? Pero pwede rin naman nating hindi tagalan. Diba? Sino ba Huwag gusto mong babaran. sino bang gusto magtagal dyan? Diba? Daanan mo lang. Ganon. Tama. Kaya sinasabi ng tambalan dito, meron tayong kakayahan na maging masaya pa rin. Diba? Sa gitna ng lahat. Sa Totoo gitna ng yun. mga kung ano-ano mga nangyayari, mahirap lang talaga siyang piliin at gawin. Lalong-lalo na kung talagang hindi ka lang basta binalot ng lumpia wrapper na medyo manipis, di ba? Kapag kakabalot sa'yo, partner, pangit mong tingnan, di ba? Packing tape, partner. Ganong pagbabalot ng kalungkutan. Kaya hindi, masking tape. Correct. Yung dikit na dikit, partner. Yung pag inalis, masakit. Yan, ganon. Masakit na nga nung binalot, nung inalis, masakit pa rin. True, di ba? May mga ganon tayong mga pagsubok at problema at kalungkutan na ganong klaseng pagkakabalot. Pero, pwedeng butasin yung masking tape. Paisa-isa, paunti-unti. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Hanggat sa finally, we can let go of that. Of sadness. Of the sadness. Para daw ang kalungkutan daw, partner, parang yung nanay na merong isang tambak. Bilang ano man to? Bilang isang bilang guro. Yan. Ayan, bilang isang guro ng subject na psychology ulit. Ang kalungkutan daw at ang anxiety at ang depression daw ay parang tulad ng isang nanay na merong isang tambak ng laundry na nandyan sa lagayan, 'di ba? O sa kaya laundry basket. Sa laundry basket, 'di ba? Sa lagayan, 'di ba? Wala kasi oo. kami laundry basket, pang mayaman lang 'yun. Kami kahapon lang kami nakahingi noon. Oy, di ikaw na mayaman sa laundry shop. Saan yan? Para mabilis magnenok dyan, ha? Ay, saan mo dadalhin yung damit mo sa laundry shop? Sa laundry shop. Kasi meron gamit ang laundry basket. Diba? So, ang kalungkutan parang yung laundry basket na punong-puno ng laundry. Na parang nandyan, ang bigat tingnan. Diba? Marumi. Ang dumi, ang bigat. Tas may yung parang amoy. Naaalibadbaran ka kasi ang daming alam mo yun, yung laundry basket na ano siya labahan na may konting laundry basket kasi hindi mo na nakikita yung laundry basket sa sobrang tindi ng labahan na nandun. Ganun yung kalungkutan na sa totoo lang, yes, nandun siya. Nakakalungkot naman talaga kasi siya talagang tingnan. Pero maasim Oo, di ba? Tingnan mo, ilagay mo sa kwarto yan 2 araw. Pagpasok mo sa kwarto mo, iba na amoy ng kwarto mo dahil sa mga nakalagay sa laundry basket. Hindi ko sure kung kanina mo nasasabi yung tungkol sa amoy, baka yung inyo. Kasi ako tungkol ako sa paningin Yung habang amoy, kinikwento mo kasi naamoy ko Kaya nga, yung sa'yo amoy, kanina ka pa dun sa amoy di ba? Pero totoo it's an eyesore. Ang sakit niya sa mata. Pag nakakita ka ng gano'n na sandamukal, labahan na may konting laundry basket, di ba? Pero yun yung kalungkutan. Nandyan talaga siya. Nababalot ka ng kalungkutan na nalulunod ka sa dami ng labahan. Pero, ano pwedeng gawin?
unti-untiin mo. Tama. Diba? Hindi naman kaagad na all at the same time. Kasi iba't iba ang sitwasyon. Maaring walang laundry shop na malapit. Walang extrang budget para sa laundry shop. Walang oras. Walang, alam mo, iba't iba. Pero pwedeng isa-isahin. Yes. Unahin ko muna yung mga underwear. O kaya mga bimbo yung mga muna. maasim talaga. Doon na naman tayo sa mga may amoy muna. Diba? Yung ganun. Totoo yun. So kung may choice ka, it's choice mo yun to stare at that laundry basket. Pero choice mo rin to have it washed. Correct. Oo, nalabhan or palabhan. Pwede. Kung nalulungkot ka nakikitang nakatambak yung labahin mo, bakit mo hahayaan nakatambak lang yan? Ayan. Diba? So kailangan meron kang intention na labhan yun para ma-convert yung sadness mo into happiness. Kasi nakakalungkot talaga kasi siyang isipin eh. Pag nakakita ka ng isang mountain, one mountain of laundry, may isip mo, a mountain. Kung masasabahin nyo. May mountain. Meron kaming mountain. Bakit? Di We have mountain of mountain of laundry. Well, at least may bundok ako, di ba? Di ba pagka nakakita ka ng mountain, gabundok na laundry, nakakalungkot siya eh. Nakakalungkot kasi ba't wala akong... Salo-salo, dami nyo naman labahin. Correct. Totoo, nakakalungkot siya kasi bakit wala akong oras? Ba't wala akong mautusan? Ba't wala akong extrang pera para ipalabas sa iba? Diba? Kaya may ganun. Totoo Kaya yun. sabi nila ang sadness ay parang isang gabundok ng laundry. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Choose to be happy! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!